Hello, what's up mga kadi? So, ang content po natin ngayon is mag-unboxing tayo ng for vlogging. Dito makikita nyo kung magkano yung price ng pagbili ko ng ganito. So, i-unbox na natin to. 1, 2, 3, 4, 5. 5 siya. So, ito yung ano niya. Essential vlogging kit. So, open na natin. Yung light niya sa likod, di battery. Tatlong battery. AAA. And then, ito yung sa may ilaw. So, bubuin na natin kung paano siya. Sana tama ko, no? Ikutin muna natin ito. Tapos taas natin. And then, this one is for light. So, dapat nakaharap siya sa akin. Mauna yung light. Sana pumapasok siya, no? Yung light, tapos tong ganyan siya. Tapos i-rotate na lang natin para hindi siya mahulog kasi naglulus. Ganyan. And then yung, oops! Nag-off na yung cellphone. Tinamaan nung ano, on-off na ano. Tayo muna natin siya mag-open. Hindi muna natin masusubukan yung light kasi hindi ako nakakuha ng battery. Siguro bukas papakita ko sa inyo. Try natin to. So bukas papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo yung light niya. Kasi lalabas ako bukas. Hanggang gabi, try natin to. Kasi hindi pa ako, di battery kasi siya eh. Hindi pa ako nakakakuha ng battery. Patalikod mo yung light. Harap mo sa'yo. Tapos naka ano siya. Harap yung camera. Like that. Ayan. So, yung mula ulo hanggang tiyan ko. So, itatry ko siya sa Note 9 ko na camera. Try natin sa Note 9. Kasi, yun ang more vlogging, yung paghiga. So, try natin. Ito yung lagi kong ginagamit for vlogging. Kahit ito lang gamitin natin. We can put this one dito. Kung gusto mong gamitin lang yung mic. You can use this one. Ito lang. Kahit hindi nakasama to.
kapag ito kasama, kailangan kasama rin yung dalawa. No. Kailangan pwede mag-video na nakaganyan, di ba? Ay, yung light mode, kailangan naman ganun ka. So, it means, yung microphone lang talaga ang pwede. So, nandito na lang yung vlog, unboxing ko sa pag-vlog. Sa unboxing ko dito sa binili kong for vlogging equipment. Kaya maganda sana kung papasok yung light, no? Yung ilaw. Tsaka dapat yung ganito adjustable. Kasi sayang yung oras, kakaikot. So for now, okay naman siya, maganda. Kailangan mo lang higpitan para hindi masira hindi mahulog yung cellphone. Tapos ito, pwede mo ikapit kahit saan. Ganyan siya. Sneak talaga siya. Cool. Yan, that's all for today. Salamat sa pagsama sa akin. It's already 11:51 na ng gabi. So panggabi ako, ngayon lang ako nagising. At ay muta-muta pa yata ako. So ngayon, ganito na lang po yung pag-vlog ko. Salamat. Bye-bye. Subscribe, tsaka click the bell button para lagi po tayong updated. Look at my face kung okay na yung binili ko. Dati na blinag ko na rejuvenating skin. Puputi naman siya. Nagbabalat pa rin siya hanggang ngayon. Pero okay na rin kahit paano. Salamat. Bye-bye.